Ayun o, Gagambang Japan. Ito naman mga kadagit yung salmon. Ayun, what's up mga kadagit. Dito sa laban na to, tetestingin natin kung gaano ka-kondisyon, kung gaano kagaling na yung kinindusyon nating Gagambang Japan at saka yung Gagambang salmon. Papainan natin yung Gagambang Japan ng OS size na mas bati line. Titignan natin kung gaano kabilis niya tong dadakutin. At bibigyan naman natin ng TM size lang yata yun o good size yung ating salmon. Doon natin makita kung gaano sila ka-aggressive. Kasi gusto kong i-condition to ng mas maganda-ganda pa para mas maging maganda yung laban. Titignan ko kung darating din bukas yung salmon ko na jumbo na pwedeng dumikit. Pero eto, tetesting muna natin sila kung gaano kalupit. Sige, yun lang, panoorin nyo to. Ayun o, Gagambang Japan. Testing natin kung paano kumain. Papakain tayo ng isang OS. Yun o. Tingnan natin kung kakainin niya tong OS. Unang kagat. Tinapay agad. Wala nang takas. Tinapay agad. Unang kagat. Tinapay agad. Wala nang takas. Yan ang mga kondisyon ng gagamba. Uy, kumakagat pa siya. Akala niya, Hindi naman kagat eh. akala niya, aabot siya. Ma! Ang pangil mo na yan. Butas yan. Unang kagat, butas agad. Yahoo! Yan o. Ba't ano niya ba ito? Ayan na, binibilutan na. Binibilutan, Ganyan din binibilutan. pala yung gagamba eh. Wala ko yung gapal, pang ano lang, pang pakain. So ayun mga kadagit, tinesting lang natin yung ating gagamba kung kakagat para pag linaban natin sa salmon. Kasi yung salmon masyado na rin kondisyon. Kaya eto, 3 days na yata ito ng itlog o 4 days. So ilang beses ko na rin ito tinesting. Pangalawang testing niya na rin to. Yung una pinakain ko sa kanya yung good size, ngayon itong OS. So yun lang mga kadagit. Ito naman mga kadagit yung salmon. Malaki yung diferensya kaysa sa Japan. Ayan o. Pero kayo na umusga. Titignan nyo naman natin kung paano lumaban to. Pakainin natin siya ng good. O yun, sakmalagad. Kaya ayan, nakita nyo naman kung gaano ka-condition yung Japan G natin. At saka yung salmon. Good size lang yung pinakain natin kasi hindi naman pwedeng masyadong malaki kasi baka makakagat din. Siyempre, kinokondisyon natin siya, bibigyan natin ng magandang kondisyon para hindi siya makatisan, medyo maliit lang, good size. Pangit naman pag OS. Yung OS, kaya tinapat ko sa Japan, malaki kasi talaga yung Japan. Ayan. So nakita natin na parehas silang kondisyon. Kaya ang gagawin natin ngayon konti pa. Kasi tinihintay ko pa yung isang salmon ko na parating na malaki. Bukas ang dating. Kaya sabi ko, kung hindi sakaling darating yung salmon ko na yun, yung malaki, itatapat ko na to. Nakita naman natin, kondisyon naman. Unang kagat. Tinapay lahat, parang Angel's Burger lang. So yun lang, maraming salamat. God bless all.